Hello and welcome to this video. Since may nag-request sa akin kung paano daw maglagay or mag-replace ng RGB fan, eto ituturo ko sa inyo. Sobrang dali lang nito at 2 steps lang. Ang mga kailangan mo lang ihanda ay RGB fan, screws at screwdriver. First, locate mo yung fan mount or yung paglalagyan mo ng fan. Siguraduhin mo lang na nakaline up yung screw holes ng fan at mount. I-secure mo yung fan, wag mo lang higpitin ng sobra yung screws. Lastly, i-connect mo yung fan cable. Hanapin mo yung nakalagay na system fan. Doon mo ilalagay or i-connect yung maliit or 4-pin female cable. Tapos yung malaki or molex cable, doon sa may nakalagay na RGB header. Pero kung wala ka na paglalagay ng 4-pin sa mobo, pwede kang bumili ng RGB fan hub cable splitter at ilagay mo sa likod ng system unit mo. Connect mo lang to sa power supply at mobo. Dito natin ilalagay yung 4-pin cable. I-connect naman natin yung malaki or molex cable sa power supply. And there you have it! Na-install mo na yung bagong RGB fan mo. Thank you for watching! Bye!